ko sa San Miguel. San Miguel ka? Oo. Nakay quarantine ka to? Na. Okay na, okay. Sige. Thank you. Sige, ma'am. Yeah. Ano, ma'am? Naku, gihuwat ako igagaw. Ah, Mag-grocery ni. Asa dapat sila, ma'am? Diha na ilang Trevillas. Pwede na makasod? Ako na siyang kaon? Ito? Hmm. Sige, ma'am. Mo lagi, huwat lang ko. Bike lang tayo, ma'am. Okay, thank you. Nani mo agi, ma'am ba? Okay.
Kung kabantay, ako'y forward ha. Kana. Basa pa? Ah. Hindi sa pasud na di ay daw. Gani. Stick to ba niya personal Siya sa yata. kamay. May paluriga gipasod ko. Ay, lamat. Gapay si Carlo TV by one take one. Yo, good. Nung daw sa diyang bay, yung TV. Ang buti, yung bana wala ni Kuya, buang yung bana. Nabuang na, doon ko kong TV. Sige, bantay siya anak, may kando ha. Di siya rin, yung bana rin lang ka. May trabaho siyang banay siya ng kuhan ron. Nasa ko na yung allowance na. Uy, kuan na, yung bana, kanang dako mo nagawan ko scholarship good. Sabi na. Wala may kuhan, cross. O, mo lagi. Wala yung sa dulo. Dili, day, kay, Aray, mo kuhan. ba na itagsildo sa tanang yung Ano yung kuhan? Sabi siya mag-on. Sabi niya. Rồi, take ko, no? Okay naman. Kuhan Kuan man, every year man na siya kuan travel allowance sa buwan. Oh, luto O, na. mabitaw ba siya naglalga ka mo? Mga gyapon, yung balik-balik ang adto Korea gyapon natin. Luto na. Every year na siya nag-budget ka. Kaya ako ng reward sa pagbantay sa bata. Oo, Kalay siya. kanina tanaw. Sana all! Animal! Sana all. Kapish to yan, ay. Gani. Go na. Tama. Ate. Pisti ako gipasod sa San Miguel. Ang luriga gipasod ra ko. Pangitag ko anpas. Musta nakatang nagkuhan sa mga. Isa ba? Sabi ko, gini. Hindi nagkuhan dati. Ang nagkuhan ba, ang nag-test ba? Bitaw, gapon man to no? Kunya, daghang nagpa-test kaya naman delivery lima ka sakto. Ato sila nang binasa ko. Wala na. Gani, may gingon. Basta magpa-test ka kaya na kayo lima ka sakto. Okay lang ang pa-test siguro, pero maghadlo ko sa parts niyo, no? Dala ka gloves. Pati ba, symptomatic ka ba? Mas Masa. maka-worry na noon sa mo sa imuha. Mas ako, kung pilion ko, yung asymptomatic ko, mas maina na eh. Tinatakdan ako, meaning immune ako, di ko mahadlo kung maunsa ko. Ang gahin ako. Siya nga. Pistik. Napagngan ko. Kaya na. Zare. Tanaw siya. Kaya ganina siya latang na. Kaya kay kumupisa sa gasolina. Record ako. Oh, kalo ka siya tuloy ka na dyan kung mag-drive, buno ka. Kano kayong kanang mga isa na skywalk? Oo, muna, maglakot siya. Yung Tanawon traffic. dyan na ako daan, kung traffic bagbi. Traffic, Kung buwan, traffic, dyan na. bahala mo diyan, ari ko sa bus eh. Problema na ninyo dihan yung kuan. Wala kayo. Ka-charge ko ano nga, kaming Aisha, naginamaw lagi ko ba? Aisha, fight Aisha. So yun lang mami, kasi lang, fight lang tayo siya sa timingan, stop, ito ko yung ingan. Katawagin ako eh. Adlo ka na lang. Sus kay, ana, dyan ba ya ka ana? Basta kuan, taga na. Kapi lagi ko Pero gana automatic ana. na, okay na automatic na. Ay, may problema Agad ka na, no? automatic. Wala siya problema automatic din. Adlo ka lagi. Siya, mami, ayaw siya binuang ba? Kaya ko nalingaw ako, Tawo nakatawa ko ko munig niya. ka po na siya. Nakita siya sa Miguel Line. Lami man sa bibig. Ako ang ginapatiwalang ni Aisha sa... Sa Miguel Line. Tilaw, day. Ano yung makabaw na ka, day. Nga nang idara, day. Tilaw siya, Nagbanlog tilaw na ko siya, sa tilaw. mga top, day. Tilaw siya. Siya lang, manigami, mami. Si Jacob boy ka na murag. Kuhan lagot kayo ah. Siya lang yung nag-tolerate. Ito panana kayo. Mao, Judy. Sakop siya di dayan. Sige, asap, kaaway sila. Sus, pagpulbini siya, lagot sa ko. Pero Okay. ako lang yung saktaan. Takikilik ko na naman. Kasi ang dayan, gusto siya, grocery, alas 3. Wala good. Sige pa ko first year. Gusto siya alas 3 nga mag-grocery shop niya. Wala good ni confirm ang si Monique ug si Amor good. Gusto nila gabi ila ang grocery. Sustain ako niya mo to nag-away sila kasi tiday ni mga sana mga auto niyo mga bugong. Yan yung mga bagay yung naon siya lagot si Monique kan nakahilak yung shot siya. Ngayon mama nahilak jud ko kay naglagot na jud ko ako dito bag. Pero naglagot na jud ko kay di ko katubag. Eh ko pagdaan na lang ko ipalapos sa dunggan. Nihilak ko na siya si Amor ko no kay wala kay. Ay si Amor ko no kay para passive naman si Amor di naman kayo maigo. Ikaw man kay si ate dai ko nagilak-hilak sa kuno. Siya ko ti mama nagilak-hilak po siya mura magwayluha ana si Monique. Mato ni anak ko na yan ni kanang sa naman mi kanang chat ni ako binig ni mama nimo. Yung konti din na dyan bandal siya tidayan bahalang makagaba na dyan. Di na dyan ako padton si Monique ug mama kung sige siya pangaway ano ana. Siya naman day ana sa konti ni. Yung kung gusto siya mag-grocery ka na stress niya mag-grocery pre kagabi iba jud. Ito pa ko siya ako bini siya nga ano man di ay ngano di man mo mag-grocery kasi big yung bottle ko di ay chat ito ko sa mama nimo. Yung konti oray bahala oray basta ka rosaryo sa sakadlaw okay na na. Ngano ko tong dublihon pa na. Kami mag-grocery, sabi ko, kawasan na po
Kasi mabuti dia, sige na magtuog diha. Ano niya siya to? Ano siya dito bag na lang jud niya. Kabuya. Ano ni mama nimo? Ano ni mama nimo? Kaya chat ko lain ni mama nimo. Ano ni mama nimo? Eh siya sig pangaji na sili. Sig pangaji ni Dayan murabag ka ng masantos. Ano ni mama nimo? Kamot na jud na ni ante. Ingo nga, bahala ante. Okay ra jud ko price jud nang usa ka adlaw nga rosaryo. Ano lang jud adlaw ha. Ano na day? Nakakatanggang kong gear yan kung gibiyaan. Wala. Bugo. O yun yung akong kalagutan ay kani mag. Di ba? Oo, pag na nasa pagamay, hindi na kumatag na na doon. Na-stresses ko yun ako. Sorry ko yan. Okay lang, kay White House likod. Nabutan ng tag-stop. Bugo. Just miss pa day. Okay ra na. Cover. Why traffic? Kanya di ay naka-block magkusama kay. Yawa kayo buko namin kakurog-kurog piste namin nawag sa akong cellphone din ipa-display ko. Ya, di ba ko ganahan na mo pid-pid kog maayo kay madlo ko mag-ara sa kilid ba. Matay ko ato baka ta diri para siton ra nimo. Kung wala na ko naon akong bluetooth namo ko ana. Nya mo to. Ay, ani mas. Gibong ko ako likod ba stress na kayo. Naka-block man dai ko diri. Bahala mo dai paghuwat mo dai. Sino turon nga mag-practice kag drive Gani. tayo ron kay kuan. Katawagin ako yung nangabi na lang ko sorry nakakastayas phone. Bahala mo yan. Kaya po yung Kadlo ka na kay kanang kung simba ko makanan pa ka ba pagnan ka ba na saon. kuha lang yun, make sure lang yun na kay handbrake ko po. Sa diri sa syudad diri sa mua hindi naman kayo kanang imong diri sa sakyanan ko hindi naman sa sakyanan ko naman daga pasahero ba no? Kung magsakyanan ka kag grocery ra ka kanang maglaot ka Gano'n. outside side mo ra siya yung purpose nimo. Ang kalagutan, baka mga abli na may 16, 15. Mas iya salig May siya na 16. siya. Salig ng buwang na siya iyahang kuhan hapon. Say hapon. Naman na siya hapon na kuhan. Hapon. Kasi tsamba na tayo ng raya gud. Pwede mo naman siya ba na. Ngayon siya hapon. Natig kuhan niya kag dato. Mahalin mo ng buang eh. Daot mo ng Wala, buang. piste, buot ko, animal. Go, natis kilid. Dakpan na Siguro sa niya, siya. animal. Ay, Siguro sa buot. siya. Ay, buot. Masalig. Dakpan niya ang pulis buwanga. Lagi, magbantay, animal. Ano ang kalagutan ba sa mingaw? Kadi nakakabaa sa go, unsay kuhan. Unsay kay go ba? Yan na nagikas cruising, bulhot na kay kaalang ba mo break pa ka? Kuya lang po ba kayo? Kasi nasay nag-go dito sa mong likod. Wala na i-extend ang condition? Ha? Wala na i-extend di ay? Ang MECQ. ECQ. Kuan, Extend ba? extend siya, pero dili na nga to pa strict. Di na ECQ mo. Saan mo yung GCQ Modified. anak? Dili sa dan GCQ ang Mandawi o ang kuan version. Kita Saan ang kay. GCQ mo ng normal na sa tanan? Anang dili ba normal? Quarantine gyapon kay katong mga senior dili kalakaw. Pero ang mga kananan, Ha? take out yapon. Take out. Mga abli na tanan ng mga tindahan ba except sa malls. Siguro Kay siya bawal man ang Mandawi malls. o Blasyon eh. Wala mo ka. Siguro mo buong. Ano lagi sa sa Turkey? Nantay mong balik. No, dugon siguro kita 15,000 to 4 ano naman. Pwede naman kita ko niyan yung museum. Masa nang buat na effort din ko pag sure di ay layo po ko effort pa ko dito sa stores. Asan ta mo park wala ni parking lot. Yung tapat ko ni niya dali buong. Puno tanawa daw. Puno no. Ganun klaro kayo pero may mga nasa kilid. Napas gusto mo siguro? Pila ko lang sa nila katumoy sa gusto na. Kana taas man ang linya pero dali pas-pas na siya. Kasuway mo ko nga na taas ang linya. Dali lang kay wala rin sudok gapon. Ito to lang niya nga itong lingkod mo to? Oh, Ito makasod? per bird Dutch na sila ganan kay ko kay kada lingkod mo disinfect na tanan. Medyo grabe na yung mga Kay flyers. ana, buy one take one lagi, gabi lang sale. Naninood ang banang karim. Na mingaw na gali na kato ako agad kita taas pero nagkausap Ito na nagsagod eh. Karon lang. Boy Mo pagmata na ko, nakabasa ko na email ko lagi ate sir, di Wala pagtanaw na. na ko online kay duta eh. rin chat ako yung kuhan dahil. Kauban. Nindot lagi na bila ari ta diri. Ito na ako. Mura ka maupo. Sabang ita diri. Manako? Struggle na. Nagwa? Oo. Ano
ko mo signal ba? Animal! Hey! Struggle, day! Ako'y nakalag traffic, day!